Laki ko dito ah. Busy ka. Bakit? Yung ginagawa mo pag ano. Hello again guys! How are you today? Magluluto tayo ngayon. Alam niyo ba ang tawag dito sa niluto ko? Sige, paki-comment down below. Kasi hindi ko rin alam eh. Yan. Itong pampasarap. Lagyan natin. Ang bango. Halu-haluin na natin. Siyempre, dapat gawing healthy kuno. Lagyan natin ng gulay. Ayan. Sapaw na natin. Wag haluin ah. Sa ibabaw lang. Yan. Tapos lagyan mo ng sarsa sa taas. Para lumasa din naman. Yummy looking. Lagyan ko nito. Mahilig ako sa maanghang eh. Yan. Sige, iwan muna natin. Ito pa, isang pampasarap. Gata. Yan. Nalagyan ko lang muna ng kalahati. Para hindi maiga. Champion ng lasa. Yan. Sige. Napapansin nyo ba guys? Hindi ko siya hinahalo. Hindi ko siya sinasangkot siya. Kasi ayokong malabo yung gulay. Patong-patong nyo lang ng ganyan. Para na rin siyang nai-steam. Ayan, ganyan. Low heat lang ha. Ayan. Sige, dagdagan pa natin. Para talagang super lasa. Yan. Bango. Yummy! Charap! Eto, yung prinito kaninang mga baboy, lagay natin para ma-absorb din niya yung gata. Ayan. Hindi ko rin masyado binabad. Kasi ayoko siyang makadagdag sa taba eh. Although, talagang sobrang taas na ng cholesterol niyan dahil sama-sama na yung fat from the coconut milk. And also, dagdag pa yung sa pork. Yummy! Ready na po! Kumain! Parang may ano. Parang koko. Parang koko. Yum! Kain tayo! Yan na po mga guys. Kain na tayo. Luto na. Kain ko na po dito. Sili.
Nga. Nga. Where's the rice? Ilabas na ang rice. Sarap. Sarap ng sarsa yun.